up mga fuckers? It's me, TheClueless Biker, at napaka-special ng ating episode sa araw na ito dahil umabot na tayo sa 1,000 subscribers! Akalain nyo yun? Marami pala nagtitiwala sa ating mumunting channel. Maraming salamat sa suporta at patuloy na pagsuporta. At dahil dyan, magkakabit tayo ng Thunderheart Performance Micro Harness Controller sa isang 1991 Harley-Davidson Heritage Softail. Ano bang ibig sabihin ko? Pues, tama ng satsat. Panoorin nyo to! Welcome back mga fuckers! At bago ang lahat, since nanonood ka na rin lang ng episode natin para sa araw na ito, ba't kung pa i-click yung subscribe button at yung notification bell para masimula lahat ng episodes natin. Tandaan, libre lang ang sumuporta. At mabalik tayo sa pinag-uusapan natin. Magkakabit tayo ng Thunderheart Performance Micro Harness Controller sa isang 1991 Harley-Davidson Heritage Softail. Para saan nga ba itong Micro Harness Controller na ito? Sinisimplify lang naman niya yung wiring harness ng isang motorsiklo. Especially sa mga lumang motorsiklo na kung saan maraming fuse, maraming relays, at iba pang electrical component na nakakabit. Sinisimplify niya ito dahil tinatanggal niya na karamihan ng mga devices na yan. At ginagawa niyang electronically controlled ang switching pagdating sa mga accessories ng headlight, fog lamps, taillight, brake light, signal light, starting system, and many more. However, hindi niya kinokontrol ang ignition system ng motorsiklo. It's a separate standalone system. Kaya samahan natin sila Robbie Malapitan and the crew sa pag-i-install nitong micro harness controller na to. Kaya tama ng satsat. Panoorin nyo to! Bago ang lahat, a word from our sponsors. Oh guys, alam niyo ba kung ano ang hindi cool? Dandruff, especially pag nagra-ride ka. Ew! Pero huwag ka mabahala. Madali lang naman ang solusyon dyan. Headandshoulders. It gives you a cool, refreshing feeling. At syempre, walang dandruff. So refreshing. So wag na magdusa. Headandshoulders na para fresh ka para sa iyong next ride.
like and subscribe for more cat food action.